Okay. Tumalab. Si San. Ba't mo pinili mag-PUP? Ang dami po kasing utang mama ko kaya kailangan ko po talaga makapasok. Ikaw, anong bibilin mo? Wow! Kumusta yung mga kansero? Ako pa si Paolo. Tingin maglaro tayo tumawa ka, talo ka. At dahil kamakailan nagkaroon ng trend na 2016 trend, repost nga ako sa ating Facebook page. Like nyo na. Tingin maglaro tayo tumawa ka, talo ka. Pero may dagdag pa tayo kailangan gawin. Di ba? Ang daming utos, no? Para magulang mo lang. Ilalagay natin siya sa 2016 o sa 2026. Sa ating kung saan babagay yung content na ipapakita sa atin. So, atin na agad simula. Bigyan mo ako ng 3 buhay dyan. Okay. Mga ang random nun. Pero ito yung 2016. Walang edit. Alam mo yun, dire-diretso lang. Ang dami nangyayari. Yung mismong content. Walang caption, walang edit, walang cuts. As in, nakasukbit ba rin yung, yung bibig. Kahit hindi alam yung nangyayari. Parang namingwit lang isda eh. Baka mali yung chismis na binigay sa kanya. Yari ka ngayon. Yari ka kay nanay. Sino man nanalo? 2016 o 2026? Tambay lang, guys. 2026. In Shell gas station, Ano to? Laro? Gas City. May chips. Oh, may body! Tsaka meron ka din pusi. Pusa, meron. Hey, truck. Wait for me. Uy, jeepney! Jeep! The original king of the road. In the Hindi lang king, Diyos yan ng kalsada. Philippines, guys. Yeah, nasa pala Philippines. Kasi may mga nakita ko to, bakit daw naging trend yung 2016, 2026. Meron naman 2015. Kung makikita mo yung difference niya is yung 2015 mas casual, mas fun, mas mga reaction lang, nag-share ka lang sa buhay mo, tapos magre-react, magko-comment yung mga friends mo. Pero pagkadating ng 2016, iba na siya, naging corporate na agad siya. Nag-rise na mga influencers, mga vloggers, mga content creators. Naging streamlined na ang pagla-livestream. Ito, live streaming, diba? Or paggawa ng recording kasi i-upload mo sa FB. Meron ng watermark niya. Tapos sa ilalim siya, may editing na. May mga retention na. Ang bilis ng change. Kasi nakita ng taon, pwede pala pagkakitaan ng social media. Hindi pala to parang pag-update lang kung pumunta ng patay yung tropa mo o pag-break sa ex niya. Hindi lang makikita mo yung single. It's complicated to single o single to in a relationship. Hindi lang yun. Pwede pa pala siya maging tulad dito. Ito mga pinapanood nyo ngayon dito. Kaya siya naging big deal kasi parang gustong balikan ng mga tao ng ngayon, ng 2026, 2016, kung saan parang simple pa lang ang lahat. Wala pa masyadong corporatization, algorithm-based, hindi pa lahat masyadong naka-streamline na. Ako, kasama ako dun eh. Kailangan namin gawin to kasi trabaho siya eh. Diba? Naglalagay ng mga intro na alam mo yun, may hook agad. Nakatuwa lang. Kaya yung unang clip, diba? Kaya siya nasa 2016 eh. Magkano po hanggang diversion galing Bawan? Okay, gusto po ng bayad? Bayad po. Bayad. 2016, 2026. Ang mga nagsabi dyan na 2016 mali kayo. So lang bakit? Tayo ganyan sa simula. Game. So, content na siya. Ginagawa na. So, ang 2026 to. Kasi nagiging content na ang mga videos. 2016 was so peak, bro. 2016. Bagay ito lang, oh. Like, wala dito pinagkakakitaan eh. Ngayon, ano na siya ngayon, di ba? Political vlogger na, di ba? He made a statement so as even... May mga ganun eh. So, ang laki na ng change. Akala mo parang lokohan na, parang Friendster lang. Kamustahin mo lang yung profile ko. Masaya na ako. Ngayon, talagang big deal na siya. Marami na mga desisyon na iba na ang banat mo kasi meron ka ng following. May mga responsibility na siyang kasama. Nakakatuwa lang yung change. Nakakalungkot siya pero isa siyang change na kinailangan mangyari. Ito, 2016 literal to. Pero sama ka sa akin sa tono, masaya dun. Okay, very 2026. Hindi yan papasa sa 2016. Mga ganyan. Ewan ko, medyo edgy rin kasi noon eh, no? Parang meron yung mga parang may sagalita na dede sa feed tapos mawawala na. Pero sobrang strict na ng mga guidelines dyan. Hindi ka na makapagpakita ng talagang pang R18. Wala na. Sobrang bilis sila. Kasi pinagkakitaan eh. So kung kaya nila i-prove sa platform nila sa mga nag-i-invest sa kanila, mga nagbabayad ng mga ads na malinis dito para sa mga buong pamilya na may enjoy, talagang ini-screen nila yan.
2026 to para sa akin. Sunod, ba't mo pinili mag-PUP? Dream school ko po kasi kuya. Maliban doon, ano pong Ano po, madami po kasing utang mama ko kaya kailangan ko po talaga makapasok. nararamdaman mo ngayon kinakabahan? Yes, di po ba halata? Nakakainis. Yung energy niya pang PUP talaga. Naalala ko energy niya, yung sa Showtime, yung nag-iiba-iba ng mukha. Parang ganun siya, mga ganun siya, nakakatawa. First one pass, the PUP vibe check. So no, that is so 2016. Kahit ngayon yan. Ganito yung in-expect na reaction ng fans ng mga taong panay post every week ng bilang fan. Wow, grabe, wag. Ito very 2026 to kasi nag-move na from 2015 casual na very opinionated na. May mga commentaries na. Meron na mga sasabihin ng tao regarding sa mga ginagawa ng tao sa platform. Na dati ay ina-encourage yung platform na gawin mo kasi part yun ng features ng mga platform. Nag-change na rin kasi syempre ang commentary, mga ano rin pala to, gusto rin pala ng tao na narinig yung opinion ng iba. Iba dito ay minsan controversial, minsan gaguhan lang, o minsan ano talagang katoxica na. So, naging part na rin yun ng change ng 2016 to 2026. So, kalalaki tao marunong. Akala ko, bading na naman. Kada galaw ngayon, ito naging influx na ito yung lahat bading. Ewan ko bakit. Parang nagko-compensate ba iba? Na pag hindi katulad na sa kanila, kabadingan. Pero, kasama na rin sa 2016 yun. Proud ako sa'yo. Hindi nakakabawas sa pagkalalaki ang gawaing bahay. Sunod, happy festa pinagbuhat. Para pinagbuhatan ng kamay yung tama ng tubig sa mukha. Pero masaya naman, di ba? Basta ingat lang tayo palagi. Toothbrush ka muna para mumug na lang agad. Sunod, 2026 to kasi mayroon ng caption Walang caption dati. Ano yan? Edit 2026. Ba? Kuya rin pinost na ito nung wala yan, yung sound effects. Hindi yan aangat sa algo tulad ng ganito. Tulad ng ganito karaming 1,000 million views. Kasi mga algorithm ng mga iba't ibang platform, alam nila na ito yung nag-work Meron nang nag-viral na ganito na gamit yung music at yun ang mas pinaprioritize nila. Baka mag-viral pa din pero hindi ganun katindi kung wala siyang edit. May ganun na ngayon sa 2026. So, sunod. At sa hoy, bawal yan. Pwede nga bang si Santa Claus kung matanggal sa trabaho ang empleyadong nag-awol sa kanyang trabaho. Yan at marami pang iba dito lang sa MBC TV Network News. Yan yung mga news na nasa social media. Walang ganyan, 2026 sa 2026 to. Di mo to makikita. Lahat ng news nasa TV. Baka isip nyo, wala pa. Pero naman pero andun yung bulk. Mga bloopers, di ba? Di mo makikita yan. Ano? Nako, yan. Mga chismisas sa chismosas. Alam mo pa, si Pari Alfred. Nako, nakihuli na naman ang asawa. Ano ginagawa? Alam mo? Yung kapitbahay. Alam mo sino may kapitbahay? Tsahin ko yung kapitbahay. Tapos pag nakapamewang na yan, tapos naka-lock-in na yan, men. Yep, very 2016. A video says 1,000 words. Ayan na, break time. Ito ako, yan ako. Sunod, ang bilis sinubo lahat. 20 seconds lang to, ha? Ba't lahat na ng iPhone may ganito no? Merong linya ng kabuhayan Lahat na lang ba na naka-iPhone na bagsak na yung phone nila? Ano, salutin mo muna kung may minute. Iman na nga Pwede na? Okay, pwede na lang mga kabagsamay. Let's go! Go, focus. Go! Oh! Wag yung bilis! Hindi ko nakita, oh my god. Ano natapos ba niya? Ano klaseng video to? Pang 2026 to, pwede ito pasado. Sinong nag-cut nun? Hayop. Ayoko na, Tay. Ay, hindi. Tama na to. Tama na yan. 2016, sige. Pwede na to maging 2016. Hindi ko makita yung pagka 2026 sa kanya Malinis yung gawa Walang hiya ng trend ngayon. Lahat ng galaw. But yup, sabi ko 2026 to kasi may opinion May opinion na kasama Tunad. Ayoko. Tayo naman! Namuro to na. Hayop. 2016, katanggal naman ako ng pangalawang buhay ko dyan. Maraming salamat. Give me the fucking key! Give me that key! Give me that key then! Nangyari. Kevin, keys? Tawag siya keys? Keys, susi. Kalaw, keys. Takot ka. Ano nangyari? Gawi ba sila? Sa club ba to? Mukhang club
Wait, ba't nasa yung susi niya? Susi ng puso niya? Po, yan. Mayor. Hindi sila nakatagpo ng katulad natin. Okay? What can you say? I'm sorry na lang. Yeah, the Noodle Boys, let's go! Mga hampas lupa tayo. Ay, sila mga hampas lupa. Wait lang. Kita mo kami, wawa ng problema, di ba? Ine-enjoy lang ang buhay. Kumakain ng, hindi ko alam kung ano yan. Maritis. Noodles ba yan? Noodles! Marites muna. Gusto ko bulalo, cup noodles! Ay, bumalik. Sure? Okay. Okay, goods naman siya. Lakad matatag. Kaya ka ate, hindi ka nakatagpo ng hampas lupa katulad namin. Cut nose yun. Ayaw niya kasi mga hampas lupa. You don't have the key to the cup noodles. Lakad matatag. Naman siya. Hindi yan kawawa, kiss lang yan. Ang random no. Ito very 2016 to kasi kung 2026 yan, ano siya yung setup o stage kasi syempre pinagkakakitaan yung mga skits. May nakita pa nga ako, mga content creators sila na nag-fake ng mga away kalsada. Tuwari nag-viral isang 20 million views sa video. Pag tinignan ko yung channel niya, siya lang din palagi yung parang nahuhuli kuno o parang pwede bastos na tricycle driver na talagang kinakain ng algorithm na gustong-gusto ng mga tao yan. Pero ano lang ako doon sa mga ganun, hindi ba parang kawawa din yung tao na nandun sa video na syempre karamihan naman yan di alam na stage lang pala or skit lang, diba? Na content lang, na prank lang. So nakakawa rin so ito alam mo legit kasi walang pinatunguhan walang kakapupuntahan yung mga karakter na ito. Sama ko pre, pagsama ka, ulol! Tangina mo, wag nang sumama. Tingnan mo, ako na lang nagpunta mag-isa oh. King ina ka. Puro ka ganyan ang hirap mong ayain. Sama ako tol, pagsama ka. Bakit ano ba? Tatay mo ba ako? Baliw ka? Hindi mo alam, daddy. Eto, 2026. Kasi may opinion na, diba? Pinag-uusapan yung opinion. Rod! Hybrid. Ba, shooter na nga, shoutcaster pa. Shootcaster mo, shootcasting. Pasa mo. Hirap ipasa, isa lang kamay gagamitin mo. Bilib ako sa'yo. A very 2016. Sunod. Para sa mga ayaw bumitaw. Ayan, skip. 2026. Usually, ito lang yung nakikita mo na sa 2016. Like mga breakups, mga gano'n lang. Wala na content. Sunod. Float tapos large na price. Okay, anything else po? Saka isang chicken Alfredo. Saka chicken Alfredo. Sorry? Teka lang. Isa? Ano ba? Kinabahan si Sir, ito naman nagdadrive na nga ikaw magbareo sunod, hayop ka. Chicken McFreldo kasi yan. Secret menu tawag dyan, Sir. Meron talaga yan, tayo mo lang. 2016, di ba? Yeah, dire-diretso lang, walang cut. Oh my God. Ito ay pang buong isang dekada to. Sige! Gumagawa lang ako ng giniling. Masarap to sa burger. Very 2016, merong music and then sumasayaw, guys. Ikaw, anong bibilin mo? Kasama mo, anong bibili niya? Anong bibili nung kasama mo? Hindi mo kasama yan? Hindi mo kasama yan? Mukha di. Sino pinaglalala mo, ha? Kanina Alfredo, kayo naman, multo. Walang kasama? Ako tatakbo ako bigla Ako yung nagbibideo. Wala. Matapang siya, hindi siya natatakot Naulol lang siya sa nangyayari. Ayun o. Hindi gumagaan ang langan Wala. pantitrip mo ha. Po siya, may kulog. Umuulan na, may kulog pa po siya. 2026 kasi may caption may emoji. Munti ka na siya maging 2016. Sunod. Bye. Ibabalik kita ng buwang-buo. Pangako yung sayo lang ang puso ko. Kainin mo. Kainin ako. Ano? Sabi mo. Sa marunong siya magtagalog, parang binibig lang niya. 2016 kasi nauso rin yung dub smash Tsaka Vines. Oo nga 2016, sige. Sunod. Okay. Galing mo. Pwede ba itapat sa giniling to? Yung nagkiginiling kanina sa puno. Sila ang strongest giniling of today versus history 2026. Ito, barat ba? 150 te, 150. Oo. 50 na lang.
Grabe ka naman, ano yan? Ang lupit naman ng tawad. Ano yan, mangkok? Ang lakas ng tama mo, te ah. Eto, te. Kunin ko na to. Hindi, te, hindi. Kung kinuha mo, pati sama ng loob ko eh. 50. Hindi naman. Nakikipagagawan ka ba eh? Hindi naman yan mangkok eh. Platito yan. Mukha kayong mayaman, kuripot kayo. Eto, magkano? Pag inumpog ko sa inyo yan, ma'am, bababa presyo yan. Huwag kang mag-alala. Ito 100, 2. Mas matigas ka pa doon sa plastic, ate. 2026 kasi be. Muted ka ata, dog. Gago na busis. Tayo naman. Kala ko edited. Pero nung nagsalita siya. Oo. Uy ka lag. Oo naman. Yan. Huwag ka kasi nagtatrash talk sa ano. Sa Huwag ka kasi nagtatrash talk in-game. 1 month muted. Okay lang ba siya? Okay pa naman siya. Kita ba niya? Isipin mo na lang, may tahol pa. Mas marami pa nagtatahol ngayon ng mga content creator kaysa dyan. Hello guys, this is our dog Sven. And wala pa talaga siyang boses since pop pala siya. Who don't worry, he's strong and healthy. Okay. Kinabahan ako, ikala ko meron siyang problema. Pero at least diba nakatuwaan lang. Kanina pa daw kasi siya sinatahulan. Itong nagbi-video, kaya binidyoan niya, tuwa siya. Okay, kaya tagal naman ako yung buhay. Enjoyin ko lang tumawa kasi mas masaya ako noong 2016. Sarad. Tangina mo, taba. Tangina mo, taba. Tama. Uy, may sarili to. Para ka. Oh, chat mo na. Bawal takas dito, boy. Oh, naka-pinky up pa para sa siya. Oh, pansit ka to. Kaya gusto mo to. Subukan nyo. Dati mo na yan. Hindi naman tayo, tatay ka. Dito tayo uminom. Sarap. Mas bilib ako dun sa mga tropa mo na kaya mamulutan kahit amoy iputan na yung paligid. Okay, sige, tabi-tabi na tayo. Sarap matalo. Sarap tumawa. Ayan, ito, 2016 to. Then, abrupt cut. Alam mo yun, tapos agad yung video. Nagsisimula agad, nagbumurahan na. Batay mo na yung computer mo at ipagpahinga mo na yung ref system. Yo, mas malayo pa sa 2016 yan, boy. Yan ang mga, ibang kaluluwa hindi yung gumagana. Pag na-brown out, doon na de-defrost. Yung rep nga namin, nasara lang dahil may nasunugan sa tabi namin. Nasunog eh. So, kinailangan isara. Doon lang siya sumara. Tapos, hindi na siya bumukas. So, nasira lang siya kasi may sunog sa kabilang bahay. Ganun siya katibay. Never forget. 2026. Tangina, malaman kung may iba ka ng kadyat. Wala na. Oh! Wala nakakita, pre. Sana inaamo mo na lang ako ng suntukan para kahit paano may palag-palag naman ako. Tama. Isip lang kunyari, wala nakita doon. Masakit lang saglit. Happy birthday, Tita Tuesday, what you are. Sana magbago ka na. 2016 to 2020, hindi tayo magbabago. Hindi kailangan natin magbago. Siyempre, nag-grow tayo, iba mga trip natin. At natuwa ako sa kung ano na tayo ngayon. Pati na rin kayo. Kasi minsan, kinakatakot ko din. Parang bago ba ako masyado? Mawawala na tayo ng viewer or hindi na ba nila magustuhan yung finalo nila like 10 years ago or 5 years ago. So, buti na lang nandiyan pa rin kayo. Kahit nagbago na rin ako. Diba, nagmeron tayo ba mga trip. Kahit sana nandun pa din yung hinahanap nyo sa akin. Kasi ako, masaya ako sa naging ako. At talaga nagpursigi ako makuha yun. Yung ganong klaseng mental state at financial state. At syempre ito, influencing state, yung mga ganon. So, wala na, nakatuwa lang. 2026, mga itong edit. Hindi yan posible ng 2016. Grabe bantay ito, naka-glorious blaze sa COD. Yeah, ito ang kalaban mo. AI pa ba to? AI yun. AI parang binibili. Hindi, AI. Mapapaisip ka kung lahat na titim mo ko AI ba? Hindi, di ba? 2026 vote yan. Tunad! Tumalab na. Oh, balagtasan pala to eh. Balagtasan ba to kantaan? May naman eh. Bigyan nyo lang gamot dyan. Sino na pa nagpababa dyan? Mahaba pa ang pila. Spoken poetry. Pag spoken poetry, dapat dito ka pumalakpak eh. Ganun dapat. 2016 na sana to eh. Yung mga sobrang drive-by lang. Pero may caption. So, 2026. Sunod. Hoy, pinalabas ka ba? Hindi ka naman pinapalabas ah. Hindi. Hindi ka na. Sino susundin ko? Balik dito. Nako po. Hindi ka na. Nakulol na. Kaya nagkaroon ng mga ulol na aso eh. Balik dito. Sino susundin ka? Kagatin ko kayo lahat. Ayoko. Hindi ko alam kung pwede ko lang putulin sarili ko eh. Wawa naman. Hindi nga pwede. Labas na! Nangati siya eh. Gulo nyo. Bumili na kayo ng bago aso. Ayoko na. Oo, wawa naman. Hoy! Pa.
Ganito rin si Gojo nung na-capture siya eh. Palabasin niyo ako! Yay! Salamat! Yeah! Tapos hindi na bumalik eh. 2016. Sunod! Sabi ko, dikit lang hindi bibalibag. Alam ko yung jowa niya yung lalaki. May galit eh. Kanina pa inaasar pag meron ka. Ito yung gagamba mo sa bahay na nakaiwas sa walis ting-ting. 2026. Kimberly Mitsuyama. Ano? Ah! Ano nangyayari? Ang dami nangyayari, okay? Ay, para po dyan. Coach pala to ng sex bomb. Hey! Eto, inis ko 2016 kasi merong online organisasyon eh. Parang 2016 kasi dati, yung mga ganito, nakikita mo pa sa mga ganitong pages. Kasi wala pa namang malalaking pages doon, wala pa mga tulad dati, di ba? So ito, very 2016 vibes eh. Tapos pinost na ng isang fan na pwede, di ba? At least, sabi nung janitor, okay, hindi ko kailangan maglinis. Nalinis na ng medyas ni nanay. Nabuhay ka, very young. May asim pa ang nanay mo. Sunod! Oh, wala kayo para mapili lang yung kani-kanina sila. Okay, 2026 to, merong music eh. Oh, masarap yung kay Franza. Ay, isa tira. Oh, okay, ininis nyo lang ako. Panguli. Okay, people at the back, finish or not finish. Pass your paper! 2018 nga ito kasi pandemic times yung ganito yung hiwa-hiwalay. Yung naalala ko eh. Pero yeah, very 2026. So doon tatawa natin ito mga katalo ka ngayon. Ito mga trend tayo dyan, mga 2016. Ano ba ang itsura nyo noon noong 2016? Fresh pa ba kayo? Kayo pa ba nung cut ko 2016 mutual mo? Bili pa natin merch. Sa pin comment. Andun yung ating mga playlist. Andun na mga members version. Gusto nyo makita na mas maaga mga videos. Wala pa ako na hininga doon. So nanalo ba ang 2016 o 2026? Basta ikaw palalo ka sa akin. Paolo 2026 na mamaalam.